Hello! Okay, so ngayon, tuturuan ko kayo kung paano ba pinepresyohan ang bedsheet para hindi kayo masyadong mababa or malugi at hindi rin kayo overpricing. So, ipapakita ko sa inyo ang tamang computation. Siyempre, kasama doon yung sukat, yan, yung mga allowances, at saka syempre yung i-consider din natin dyan yung presyo ng tela at yung labor. Okay? So, handa ka na ba? Game na? Simulan natin. Dahil nais nating magnegosyo ng bedsheet, kailangan alam natin yung mga computation. So, una muna, sulat natin kung ano ba yung mga sizes ng bedsheet. In the market, ang mga kalimitang sukat, lagay natin sizes, ang ballpen, nandiyan yung 36 by 75, meron ding 48 by 75, 54 by 75, 60 by 75. Yan yung mga common na nakikita natin sa market. Okay? At yan yung standard. Alright. So, ang gagawin natin ngayon, syempre, bukod sa 36 yung width, 75 din yung length niya, yung haba niya, nagdadagdag po tayo ng 14. Ito yung allowance. Pinaka-allowance mo na i-add. So, ika-count natin siya sa tela na makukonsume mo. So, mag-add lang tayo ng 14. Okay? Yan. Kasi tig 7 yon. 7 inches per side. So, 14 inches yung i-add natin na allowance. So, kung 36 yon, 36 plus 14, 50. Magiging 50 inches yung tatabasin natin. Then, 48 plus 14, 62. 54 plus 14, 60. 60 plus 14, 74. So, ito yung sukat na tatabasin natin. Ito ay sa inches. Kung gusto nyo namang malaman sa yard, syempre, kukompute din natin para makuha ninyo yung tamang presyo. Ano? Okay, so ito ngayon yung sukat na kailangan nyong tabasin kapag gagawa kayo ng mga sukat na to, ng bedsheet. Okay? So ngayon, ilang yards ba yan? 50, 62, 68, 78. So, ang isang yard kasi, per yard, ang isang yard is equivalent sa 36 inches. Okay? So, ang computation lang na gagawin natin is 50 divided by 36. Lalabas dyan is 1.38. I-round off na natin siya. So, 1.39. Okay? Pero, since, para hindi na tayo magpaulit-ulit pa, diretso na natin hanggang presyo. Okay? So, ito yung yard na kailangan mo sa single. So, 36 by 75, ito yung kailangan mong yard. Now, magkano ba per yard? 75 pesos per yard. Kung ang gamit mo ay Canadian cotton. Okay? So, ang gagawin mo lang is 1.39 o kung itong 1.38, 88888 and so on, just multiply it by 75. Yan. Ito na yung magiging presyo mo. 100. Ito na yung capital price ng single. Ayan ha. 104.69
17. Okay? Ayan. Then, doon naman tayo sa size 48 by 75. So, 62 yards divided by 36 is equal to 1.72. Magkano ang kapital natin dyan? Multiply it by 75. So, lalabas dyan na 129.17. Kapag naman 54 by 75, so 68 divided by 36, 1.89 yard times 75 is 141.6. 67. O, diba? Tapos, yung 60 by 75, so 74 divided by 36, ilang yarda yun? 2.05 or 0.06. Yan. Magkano siya? Ito ang kapital mo sa king size. 154.166 or 0.70. So, yan na yung capital talaga ng bedsheet. Pero, syempre, hindi naman pwedeng yan na yung presyo ng pagbili nila sa inyo. For personal nyo lang yan. Okay? Pang personal nyo lang yung price na yan. Syempre, nagnenegosyo ka, kailangan kikita ka. So, dyan papasok yung labor natin. Labor. At syempre, kasama yung materials na ginamit mo. And others. Kagaya ng papasok dyan yung syempre, gumamit ka ng kuryente. Yan. Sinulid. Garter, etc. Okay? So, lahat ng pwede mong gamitin. And then, labor, syempre. Okay? So, ipagpalagay natin na ang gusto mong idagdag, labor and materials mo is 150. Ito talaga yung presyo, makatao na yan. Okay? Hindi na, huwag nyo nang baratin para na lang yan sa mananahin nyo. Okay? At lalo na sa mga namumuhunan. So, 150 ang i-add natin dito sa ating mga capital. Okay? So, sulat ulit natin dito. So, ilalagay natin dito yung labor. Okay? Lalagyan natin ng labor. So, 104. Ayan. Skip nyo na to. Sorry ha. Okay. So, 104.17 plus 150. Yun yung presyo na kabuuan. So, 104.17 plus 150, 254 ang single. Okay? Yan. Tapos, sa 48 by 75, sulat natin, 129. Ganon din yung gagawin nyo dito sa mga susunod. Okay? Yan. So, 150, 150, 150. So, it's up to you po kung gusto ninyong babaan o taasan yung dito sa part na ito. Ito lang yung pwede natin galawin. Okay? So, yung 129 natin, 17 plus 150 is 279.17. 141.67 plus 150 is 291.67 at yung 154.17 plus 150
304.70. So, ito yung makatotohanan na presyo natin. Real price. Pero, syempre, mahirap i-memoryahin yan pag ibebenta mo na. So, ang gagawin natin, magkakaroon tayo ng pinaka-final price natin or selling price. Okay? So, sikip na siya dito sa paper ko. Dito na lang natin siya ilalagay. Dito na lang. Dito na lang. Yan. Selling price. Okay? Para ma-compare nyo sa capital at saka yung selling price. Dito na lang. Dito ko na lang susulat Okay? So, itong 254, wag mo nang i-254. I-flat mo na siya ng 250. Pwede naman yun, di ba? Mabait ka naman. So, 250 na lang po siya ang single bedsheet. Okay? Tapos, yung 279 mo, i-flat mo siya ng 280. Yung 291, gawin mo na siyang 290. At yung 304, gawin mo na lang siyang 300. Okay? So, ito na yung presyo ng ating bedsheet. Okay? So, yan. So, yan ang i-consider nyo pagdating sa presyohan ng bedsheet. Okay po? Ngayon, pwede pang mabago ang presyo na yan. Lalo kung itong allowance ay lalakihan nyo. Siyempre, pagkapal ng foam, nababalutan, syempre, mas lalong kailangan dagdagan mo yung allowance. So, as I said, pwede pang mabago ang iyong presyo. Depende sa gagamitin mong tela. Yan po ang ating computation. Kopyahin mo na. Ayan. So, ngayon natutunan nyo na kung paano ang tamang pagpipresyo at tamang pagkikwenta, tamang pagpipresyo ng bedsheet. Okay? So, as I said, gaya ng sinabi ko, pwede itong mabago, depende sa inyong mga ginawa or mga ginamit. Okay? So, sana natuto kayo at huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-like itong video. So, see you sa next tutorial natin.